Hello po sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Ngayon po ay mayroon kaming laban ngayon dito sa Siena Park po, mga kalaban namin ngayong gabi. At siyempre, andito yung mga kasama namin. Sila Mamber, yan. Yan. Tsaka si Noy. Hello po. Yan. Tsaka, si Jawan. Kasama namin si Tobias, yan. Papunta na kami ngayon dahil ang laro namin 6, kailangan doon na kami. Yung mga ibang kasama namin nandun nag-aantay na sa amin. Ay, manalo. Pero nakaraan kasi tinalo na kami noon, kaya lang hindi naman kami kompleto eh. Medyo may edad na rin kasi yung mga kasama namin doon. Kaya ngayon medyo maganda-ganda na rin yung team namin ngayon. Sana manalo kami. Ayun guys, abangan nyo guys mamaya. On the way pa lang kami doon. Maraming salamat. Ayun guys, ito kami kay sa loob na ng ano. Ay, hindi ko mag-claim ka. Salamat sir ha. May parking itong sakyan mo niya, sir? Oo, meron. Anong sakis parking? Doon na lang sa ano. May parkingan doon, nagbabayad kami. Ayos. Oo. May tire clamp kasi yung... Ayun, nakasamahan namin. Ito na kami sa loob ng Siena Park. Sabi na, sa akin nilagay ko doon, Ethan eh. Tapos kay Manjit. Ayun guys, nakapasok na kami ng Siena Park. Ganda pala dito. Bababa na pala to. Late kasi tingnan sila guys. Malaki itong siya. Ayan o. Okay, mga kasama namin. Ang ganda rito o. Ayan, siyempre si Nino, si Marvin, Jawal. Ayan, tara na. Let's go now. Tara na, wag lang umulan. Wag lang umulan. Tuloy ang laban. Ito guys, Siena Park, ganda rito. Yan na. Doon ka na lang boy. Doon na lang. Ang lupit mo talaga. Doon na lang oh. Diyan na lang. Boss, wala pa? Wala pa. Ayan guys. Andiyan na, si Chong. In the house. Ayan, kasama natin si Tropa. Si Kirat daw. Kirat daw. Nahiya ka magsabi nun. Ikaw lang nagsabi nun, boy. Ayan. Wala sila yun ka? Shota pa rin ni Jay. Andiyan na. Wala nga akong nakuha eh. Mamaga ako. Paano yan mga... Kasi ako gabi. Doon, gagawin ko lang sa... Boss, Sayang. maglalaro nga boss ha. Ayo. Tama pa ako sir. Oo, wawis din. Tip. Shout out. Dahil nila, pag sabi dito na kinukuha. Ayun. Ayun, boss. Hindi na shout out ko sunod mamaya. Boss. Hey, Tip. Okay guys. Naroon na tayo guys. Ninyo! Ito ang mga tropa namin. Yan. Diba sila mga kalaban natin? Yan.
Yan, ganyan. Sila. Sino makalaro na? Sila mabansi pa. Iba-iba yung maglaro. Ninyo dito. Chong. Easy basket by Chong. Pogi mo talaga, Chong. Ito mga kaibigan. 1-0 ang score. Bininyagan agad. Easy basket by Idol. Ninyo, pumukol. Wala. All one. All one ang score mga kaibigan. Dito Buban, pinasa, Chong dito. Easy basket by Chong. Ang pogi mo, Chong. Pangalawa na yan. Grabe yun. Nakangiti. 2-1 ang score mga kaibigan. Arit. Tira. Buban, binalik. Chong, sayang mga kaibigan. Gago. Wala. Kuha ni Ninyo. Ninyo dito. Paanyo, paanyo. 3-3-3. Pa. Oy, mga idolo. Shout out. Shout out. Mahagip yung paano. Tang ina mo tabis na ingay din sa puto. Ito si Henry C. May-ari ng SM. Ano mo din? Kasing. Shot. Ninyo, easy basket by Ninyo. Pogi mo talaga Ninyo. +1 ka sa akin, boy. Partida, umabsent pa yan. May klase yan ngayon. Henry C, pumukol. Wala. Si Henry C, mayaman to. Nakalitran pa. Baka Henry C yan. Dito. Oh my God. Henry C again. Henry C. Henry C. Loose ball mga kaibigan. Hey, si basket by Pogi. Naka-gray pa. Gabing-gabi naka-shades. Wow. Buban. Binalik. Easy basket. Napaka-pogi mo, idolo. +1 ka sa akin. Ayan ulit si Henry C. 5-3. Sumalakay. Bantay sa lakay. Nakuha. Dito ulit. Buban dito. Pinasa. Buban again. Nadali ni Henry C. Dito Henry C. Sumalakay. 2-1. Paano tawag? Parang ang ganda pa ng view, oh. Parang naglalaro lang sa ano, mayaman na court. Hey, crossover ulit, Henry C. Easy basket by Henry C. Bagong gupit. Nagpakalbo. Nice, Mac. Pagpatuloy mo lang yan, Mac. Dito, Chong, kumukol. Sayang, walang rebound, guys. Above. Kuha ni Chong, dito Chong.
Wow. Oh. Up and under. Easy basket. Five 4 ang score mga kaibigan. Ayan si Bossing. Watching from live streaming. Partida, nakapambahay lang. 5-3. Yan, game na. Tumres. Pak. Nice one, Chong. Sayang. Dito. Buban. Easy basket by Buban. Bagong ligo pa yan. Bagong ligo. Naka-safeguard pa yan. Kahit amuyin nyo. Pak. Easy basket. Napakalayo. Idolo. Nakashoot si Pogi. Buban, pumukol ulit. Easy basket by Buban. Dalawa na yun, boy. Babawi. Alam mo sikreto niyan? Safeguard lang. Safeguard lang ang sikreto para makashoot. Ayun, naka-down yan. Ang bilis bawiin, guys. Buban again. Ay, wala na. Sinadya talaga yon. Sinadya, pinakapos. Ayan, si Henry C. Dito, idolo. Tumatakbo. Buban. Ano naman, umilalim ka. Huli. Huli! Yan guys. Yan. Pinatalsik sa Manila. Yun. Sinira, wala. Foul ang tawag dito. Yan, Henry C. Oh, kumusta over? Henry C. Henry C. binalik. Foul daw ang tawag, mga kaibigan. Ito, si Letran Boy. Team C lang yan, pre. Oh, easy basket by Kuya. 09. Ayan na si Idol. Idol ko dito. Naka-brown pa. Oh. Puta, sayang. Easy basket by Idol. Dito na pala. Manuel. Easy basket by Manuel. 1-25 lang ito. Dito si Henry C. Pinasa, nabutas. Binalik. Sumalakay. Foul ang tawag. Yan dito. 8 minutes na tayo nandito naglalaro. To Henry C. Oh. Bumomba. Easy basket. Yan, tumatakbo na ang oras. Buban. Binalik-balik. Buban. Good ball. Good call mga kaibigan. Yan, miss ball mga kaibigan. Oh, easy basket. Bola. Miss na nga lang. All one. Huwag ka na magalit ka na. Iyakin yun eh. Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Kaya nga si. Huwag kang umiyak. Nice one. Change court. 2-1 ang score mga dito mga kaibigan. Nakalive tayo ngayon dito sa Siena Park. Maraming salamat sa 1 million viewers ko dyan.
Hi vlog! Hi vlog ba yan? Hello vlog, welcome to my guys. Pak, wala. Yan. Maraming salamat sa 2 million viewers ko. Parami na tayo ng parami. Ayan na, Henry C. Sumalakay. Ninyo. Bulati moves. Dito Henry C. Henry C again. Henry C. Easy basket by Kulay Blue. Brought to you by Lazada, Shopee, JNT. Henry C. Henry C dito. Loose ball mga kaibigan. Yan ang ating butihing sponsor. Hi vlog! Lazada! Yan, Lazada brought to you by Brought you by Lazada! Lazada. Ang sponsor natin. Yan, daming nanonood sa vlog natin ngayon. Back to the ball game. Bang Chong. Pak, easy basket by Chong. Sayang Chong. May nakatakip kasi. Dumakdak, wala. Pinasa kay Henry C. Henry C. Mukhang aatake dito. Pinasa. Pumukol. Easy basket. Chong. Pak. Pak. Henry C. Ang kanilang point guard. Boy, ano masasabi mo? Gusto ko na kumain ng sisling queen. Sisling Queen. Patay tayo dyan. Di pa tayo nanalo. Sa fourth quarter yan. Fourth quarter yan malalaman. Labas. Yan si Kuya. Pumukol. Wala. Buman, takbo man! Back! Buman, sige! Takbo ka lang ng takbo! Sabay, sabay! Pak, pumukol. Wala. Bola ng Parkview. Ninyo. Okay na sa party boy. Papa niya pala sa Parkview. Mayaman pala yan. Tumres. Pak. 8-6 mga kaibigan. Bumabato na bumabato si Idol. Mamaya hatid ko pa yan sa ano. Sa tawag yan. Sa Walter Mart. Partida nakadi 4. Nice man! Nice man. Nice man. Para kang kawayan. Boy, Irene, hintayin mo ako mag-maintain. 20.
Top bird na naman, no? Itim na ba siya? Pahad. Hindi siya man beer. 17. Sige, suntukin mo na. Mali naman kasi, suntukin mo na, Bin. Dito, nagkakainitan dito, guys. Sasapak na sana si Marvin. Bubunot na sana ng kamao. Sure ball. Oh! Black by Nino. Napakaangas. Ang lakas ng Red Horse, ng sipa ng Red Horse. Sipa ng lakas. 1-5 Red Horse. Extra strong. Ikaw ang birito, ang tama. Hawak. Nice one ninyo. Go, go, go. Manbir. Pak. Pang. All 8 mga kaibigan. Buban, pak. Tara mo, tirahin kita. Galas na sapatos ng putak. Aquino. Pak, easy basket by Aquino. Idol. Ninyo dito. Pak. Malakas. Nice one ninyo. Back to the ball game mga kaibigan. Pak. Mukhang mainit ito maglaro si NDC. Pak! Pak! Ninyo, grabe ka Ninyo. Napaka-pogi mo. Ayan mga kaibigan, mainit ang laban dito sa mga Siena Park. Matake. Easy basket. Foul mga kaibigan. Ayan, M. Saul. Medyo okay na. Kanina magsasapakan sila eh. Ninyo. Foul dito. 1-0. Pak. Sayang.
Sino lamang? Dami nanonood parang mga bobo. Boy! Boy! God! Back! All one, Easy basket. All one. Good call, good call. Ha? Bago siya nag-dribble. Yan yung tatay. Isa pa kayo gusto tayo. All one, all one. All one mga kaibigan. Kakatulan sa tayo. Puta pa kayo. 1-0. Isang dos lang yan, katapat niyan. May red horse na naman. Okay, kakabahal sa kanila. Ito, one side. Sakit sa bulsa. Back! Pak! Sumuchong. Huwag ka magalit, Mantir. Malaki ito ng Mantir eh. Yan guys. Easy lang. Mainitin to, mainitin tong C. Mainit ang ulo nitong C ah. Galing pa tong letran, ganyan ugali. MC nga. Letran na peke. Maksuotin mo nga ito nga. Wait lang. Ano? Lagay mo sa ulo ko. Kaya! Ay, gago ka din! Ay mga din, Mike. Ay, Andre. Score. Ay, gago na. Uy! Uy, ano ba yan? Mainit talaga. Pangit. Pangit dito. Good yung ano? Pasok. Ay, ano daw, content. Sira to. Gago, Iwan. Wala. Dalawa! Maliit, booking ina mo. Mas mataas yung pusta namin. Puta, mataas pa rin yun. Parang bariya lang yun sa'yo ha. Oo. Putang ina mo. Mataas namin. Taas na kami, man. 50k. 50k kayo? Hmm. Saan? Sa ano? May referee. Oo. 3-3-0! Warning! Warning 0! Magkano yung next game nyo? Pak! Wala. Ako parking. Magkano bayad? Libre lang dyan? Oo. 20 na lang ko. Ba't hindi ka nagbabayad? Ako ba nagbabayad ako? Uy, gago ka, Dre! Gogo.
Sayang mga kaibigan. Zero. Nakakalimutan. Yun ang problema boy, kung babahan sa practice. Oo. Mas mainit ulo ng iba. Oh, mainit. Mainit ulo ng iba. Good goal, good goal. Foul, foul. Hindi pa nila nakashoot. Gogo ba ito? Burn. Sayang. Madaya, tinutulak. May tulak. Pasok mo gagi. Tapos. Dos. Huwag kayo maguno, dos. May pag-asa pa yan. Pang! Layo, gago. Uy! Yan na. Pak! Dito. 3-2. Pag-asa pa yan. Pwede uno, patirayan sila uno. Kakainitan dito sa depensa. Mainit ang depensa. Uy! Good, good. Bibigay. Hindi na ka nagsalita yung mga kanila oh. Sige, pilit mo. Hindi na ka nagsalita yung mga kanila oh. Kakampi eh. Kakampi kasi yung ano eh. Crowd. Gago. Oh, wag dito. Yan yung rim. Ganda tayo! Porto. 4-2. Last two. Kailangan nyo ng ano. Isang dosang yan. Sibak yan. Game mo na. Pak! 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 Na yan. Sibak na yan. All tayo, all. Nice one, Chong. Babantayan ninyo. All 24 mga kaibigan. All yan na. All last. Ano yan? Ano na sila dyan sa baba eh. Yan nyo lang yan. Kulit na ito. Kulit ng taga dito. Kakampi yung mga Wala na kasi. nanonood. Hindi nadarag kasi nila talaga.
one, boy. Touchscreen sensitive mga tao dito. Huli! Huli! Hawak! Yee! Isa lang yan. Aiso, aiso! Ayos! Ayan. All yan ha. All. All mga kaibigan. All last. Isang tira. Magandang tira. Isang malinis. Isang malinis. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Pak! Yeah, sibak na yan. Sayang. Baka nga magsapak eh. Pak! Tangin na. Basagin mo. Basag. Hit. Balik depensa. Balik depensa. Balik depensa. Hindi tumawag, stick na din. Balik depensa. Man, laban. Laban. Suporta, walang suporta. Foul, foul. Madaming gwardiya dito eh, pag may nag-aaway eh. Lahat niya may baril eh. Yan. Iyakin yun eh. Naka Henry C. Iyakin yung Henry C. Kaya hindi sinasabihan yun. Tumawag siya ng miss. Tumawag siya na miss. Amin, tumawag siya.